danay ka nito. So, bali dito mga katek, natanggal na natin lahat ng mga shorted, no? Yung power MOSFET niya dito sa main power supply. Tapos yung rectify na diode, napalitan na rin natin. So ito na, no? Pwede na nating i-install yung STR6053. Ma-modify lang natin to. Saan nakita ba? Para kaya pala, video na. Patay na yung nalagay video. Basta, ano mo na, pakakata kayo nito. Ito.
Niya ako dyan. Kaya sabi niya, malapit na yung muli. Ay, datang ibang Bombay. Ayun, pagluto lang ng tinapa. May bumibili naman pala nung time na yun. Sana sinabi nila kailangan nila. Tapos yung nagre-reply, tapos nag-chat lang ako. Hindi naman daw gumagana yung anak. Hindi tayo dito magagawa. Pero hindi nila sabi, next week ang mga. Kasi pero ngayon nag-chat siya. Baka pa. Pag yun, tingnan ko. Pero tagal na lang. Sabi ko nga, iniisip ko lang pinamili ko sa alam. Hindi naman. Ayun, tingnan nga daw. Uy, nalulumbay pag hindi ako nakakainom ng aking ice coffee. Pag hiwalayin ba't kami ng kutsilyo ng aking mga daliri, hindi pa rin mga ganay kanya ni Kuya. Pag mom ka, you want to give 100% nourishment. Kaya! With Lactome 3 Plus. Expertly formulated with Lactome's highest level of DHA. Tulong para 100% nourished ang brain, immunity, at bones. Panatag ako sa Lactome 3
So hanggang dito na lang mga katek. Maraming salamat sa panonood. At paki-subscribe na lang po. Salamat.